12. Ilang 12 mo, Penjong? Tarit ang gamit to, kaya ka tagat. Ito. Hindi na naman. Inimot lang ako gamot. Dinagit na lang pala rin mga lagyan nito. Sira na yung ngapin eh. Ito mo kayo spot pare. Yo, okay din. Sama. Uwi pa. Mga pa ito na ano. Silip. Kanta mo niya yung sulunin ka. Oo, paano? Na? Ang lura ko dyan. Diyan kaya, Dorsat niya. Tinigita pare, kontrabyo. So, bisita. Ito. Paligod ya. Paligod eh. Napaligo dyan. Salese pa kaya kanya yun. Pira din. Ay, gagawin de. Tatawabi yan nga sa Jones. Ang kapinanggat pa natin. Tadi aliban. Siyempre. Hindi ko ang may waring yun po palig. Ang garing ko. Tutok na. Kapag mo niya mo. Tugigil chances na eh. Kita iskruman din. Mas nga lang paling dito eh pare. Yun ang din yung... Kaya may susunod kang butso. Ano yung nakonde? Hindi kagawin mo yung balay ng Gambi. Kaya mutos na rin yung mekanik. Bahay ng mga lako. Ako sali ka pipe butso pare. Kaya biya pa yun eh. Hindi ko nasasama. Biya pipe. Biya pipe. Ano ulan? Sige, Mike, may nabubusok ka. Hindi, dito makakain mo kanyan. Wow. Hindi po. Pinasa naman ito, di ba? Marami Ikaw ang kala mo rito. Ini sabit ka takit na, di ba? Pagkakuha niya ito. Kumakain niyo, pagkakuha niya na pare na. Dito eh. Na? Kaputot kayo ta? Kung na niya mo rin eh. Kaya 1 to 5 siya kanina kami sali. Pag may kanina kami sali. Pao yan. Pao? Ito na ba? Kaya ng protein. May accidente yung ano? Mahal daw accident. Tingnan ang nangyari ko. Itong motor mo. Oo, ito ang motor ko. May accidente yan nun. Takal na ako accident. Tingnan mo.
Uri, ikaw mo naman kaya sa mo. Oo. Ngayon GCK. O ito. Na? Kesen. Nag-reset lang. Yeah. Ito yung saring brother. Battery kaya kayo naman. Ang therapy battery ngayon. Huwag ka mabagsak. Ito lang para kayo dito. Pagkagyak. Pagkagyak gusto mo ano? Pwede mo nga, babo lang. Ikaw mo na yung cooler kanyo. Kakabag ako. Oh, paano may? Na? Yung paano may? Nakalagyan lang, ba? Parang kaya baba niya yung makina na. Kakakay, yung traffic ko to. Huwag na kita. Doon, sa lesson na kami. Ano niya kasi umirik? Malaki. Siyempre rin yun. Ang humingi yung maglalako ka, yung plastic. Kasi tang stainless na nila eh. Kaya natin. Kaya natin. Tingnan lang ito. Stainless ka. Ito. Kapal ka naman. Surot niya sulo. Kala na pasulong yan, pare. Bala. Bala. Ito marunong pare. Ito lang guys. Kukubis yun eh. Ilang dropper.
Huli na kasi. Ay, marabili. Hindi mo ang pako po ng tulala mo. Pako, lalo Oo. concrete. Oo. Talagang edisang ulit. Ipalaro yan nga. Ako yan ako. Igat ko ng larukan. Ginagawa niya, motor. Hindi ng bike. Tutukan ka lang. Palitan niyo na. Wow! Bayo pa yata yun. Kaya pa yan. Bayad ka lang. May stock lang naman niya. Stock lang. Sa tinda pa naninipa na. Babad ko lang mo. Ano pwede ka ng TMX dyan? Kaya ko laro. Bakal. Baya pa laro yan eh. Hindi pwede mo yung busbus na rin mong butso ba ng baling ko ya. Kaya na yung butso ko ay busbus siya oh. Papalit nga naman. Kami laro na. Kaputi na pa. Darum na yan. Mentoring na. Mamandar pa rin. Mamandar yan. May stock na muling rank kick. Tingnan na pare. Ano yun eh? Puro na yan naman. I-adjust mo eh. Kapit ko 54 may pa mo. Kaya nakakaw eh. Anong magasin talaga rin? Hindi kaya tayo may overall ka niyan. Yung icon dyan dyan. Ang may ganda ng napagsabi tayo pa masabi ko. Hindi may ganda lang. Ang parang kinatak niya. Sabi ni Mama Ray. Patagi nga chong. Sabi niya, papayos na ka na rin pa sa ligan DJ ko. Saligan dyan. Wala ano. Kanya ka papayaw. Wala meron din, hinakapit ka lang. Kasi, hindi nalitik niya hinabas ka rin. Kaya mas sabihin. Tignan mo yung sa ano. Ay, ali. Sangke, wala ko rin. Pasalila, ako rin. Bata. Hindi mo na Alfonso ka rin. Simula mo ng Alfonso nila. Wow. Kompleto yan eh. Oh. Pinawala natin yung gahe sa Fernando. Ito katwang ano. Bakit rin? Kahit ang boss mo pare, dahil na kompleto yung gamit. Nakumiya ka Roger? Ha? Kompleto yung gamit. Man? Walang ko sa akin. Kangal baka naman yan, di ganyan. Basta ikaw hanggang sa liwan, basta mo. Ako mo eh. Ako may para mo yun.
Ano? Engage. Nakakamoy yung traktor mo. Diyan mo yan. Kagliyan mo yan. Grinder. Grinder, ito naman balas sa pagkakas. Ang ganyan lang. Okay na. Huwag yan. Magana na. Kaya na. Pagsi. Bulis mo na. Bulis mo na. Mga mga yun. Yung yung kapsi ano? Saan? Ano tuling? Bulis mo na eh. May bunera niyan. Kaya mo malambot. Kaya mo kami siya. Kaya malambot. May bunera niyan. Oh, papangasawa na. Eh, may pabulis ng lalaki mo eh. Teka, mumutay itong marbulkay. Eh, kaya lang eh. Wala na rin manok ng taikit ah. Ito mo, isang ito. Saan yung tali dito? Ayaw tayo na rin natin mga kapaglalapin. Tanga na, wadwa na lang. Wala niyo kung mula pa ako. Burak. Hindi si Kimburak na eh. Niya ka sana. Ito ba ano ba? Isa na, ito yung bitira. Kahit hindi tayo nakinog. At yun naman natin ang saling kung balas ka rin ya pare na. Park drive. Kaya balas kayo, yun niya. Wala pwede rin eh. Wala kaya rin, malapit na rin. Ano nagbabalas? Walang magkasigat ang busbus. Ha? Walang kasigat ang busbus. Ah, malatila. Malapila. Napunti na yan. Ay, metong na. Wala yapin eh. Wala yapin na ito. Nagugubot yung parang dito. Ha? Nagugubot. Iyo. Ano ko eh? Tinda eh. Gulo mo ba? Ano ka niyan? Iyo. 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 Iusan. Ano ko ito? Bukan na eh. Tingabi. Ha? Tingabi. Ano?
mangga. Magkano po ako pwede? Na? Ang tuwid na gano'n. Kawandar yan. Kaya nakakita ko ngayon. Bakit ka rin yung lapit na? Hindi ano po ito muna. Saan pa rin? Ito. Yo. Ito pa yun. Dito nga rin. Tapos kailangan ko ito. Ito ah. Bibili ako yun eh. Ba? Wow, may lang ako rin. Ako yun siguro. Huwag yung bitahan kayo pag nipis ako matagal yan. Tapos tinatay ako. Hindi na mo. Na? Matagal na eh? Dudurot ka ako eh. Ito ako ano. Wow, ikin mo yan. Kaya rin. Pinapangontra ka siya. Pagbuhat mo. Puro pa naman lang ha. Ang dito ko yun. Resin. Yun eh. Blender na kayo na. Ano mo ito? Siya, gusto mo ko ano. Ano? Nasa na ito. Ano ako para? Ang tao ko. Bigla makakipag-video kinukit. Ninanang ko. Wala, alang tao kita eh. Oo, nagkaya kayo. Punta ka lang yung kakanta. Hindi na kuya para. Nya, ako ulit. Pero malapit. Yapin nyo yan, over trouble water. Yapin nyo ang kakanta. Ang kahit. Kaya sakit mo kaya sakit? Mayroon buntok. Ito mo lang. Blender niya ako. Ayun na. Wala na ano. Asin o patis? Artist.